padakal din ijay. Haldeng. Travel vlog with family. Welcome back to my channel. Ciao! Mga mamshis, andito tayo sa lugar na pinakapaborito kong balik-balikan. Dito sa Cervantes, Ilocosur. Ngayon andito kami mamasyal at maglanghap ng sariwang hangin. Hello! Let's go guys! Hi! Kailangan maalam mo lahat ang buo. Muli po, magandang umaga. Maraming salamat. Happy 76th Liberation Day. Mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Aglit mo ta. Wow. Hello. Manugan yun ni Daddy. Awan torturog ni Daddy. Ano ba kayo sumo? Oh no! Sura na! Abangan ang susunod naming pupuntahan sa gulay-gulay. Ciao! Ikarap ka man? Alam mo rin! Ikarap ko na dito pa. I have two hands, the left and the right. Ngayon, andito tayo sa taas ng bundok. Diba? Dahil tayo doon sa baba. Kamanghamanghang mga tanawin, mga bundok, puro green. Nakaka-relax talaga. Pero tingnan nyo, doon kami galing sa baba. Paakyat, paakyat. Dito na kami sa bundok. Ay! Ngayon, andito na tayo sa destination natin. Nagutom na kami sa kakaakyat sa taas. Kaya, kain na tayo. Kain tayo ng manok. Mangantayon! Nom nom nom! Mamaya, kakabit tayo. Kain na. Ayan tama. Dahil mabigat ang tubig, kamot-kamot tayo, tamangan tayo, maitulangan tayo si datayo. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. We can still have fun now. Tapos
Tapos na ang kain-kain. Busog na kami. Ngayon, sa susunod na destination na naman. Abangan! Andito na naman tayo sa pangalawa nating destination. Ngayon, magtatakin tayo. Lumakaya ko na ang piksana. Happy families with you, but I like having you around. Tingnan mo, ang Fully ganda ng mga aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Bata kalding ijay? Kalding! Mami. Luto ni Mami. So when you stop Spider-Man. paying so much attention, Oh! Sakit na siya. direction. Don't worry, I don't leave. I meant what I said when I said it. Suksong na. Bagana na. Got a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine. It's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan. We can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Di katawa ni Mami. Ayun, unti-unti nang bumababa ang ulap. Tapos unti-unti nang gumiginaw na, malamig na. Nalamog ka, dito itok-tok ti bantay. Nagmaya. My love deserves to be free. Pagbubutan mo. Ako like ko. Malamiis mo to, malamiin ako. Nagletek kagay. Dito talaga. Namnam mo, DJ, lamiis na. Sarap. At least na kapag malamiis basik na tao. Ginaw. Ngayon, pupunta ulit tayo sa pangatlong destination. Tara, sa susunod nating destination. Abangan! Take us too serious. I must have I never wanna play happy Ciao! families with Pupunta tayo kung saan ako bumibili ng mga gulay-gulay na presko. Abangan! Nandito tayo sa Pangpas. Isa sa pinakamagandang pasyalan ng mga turista dito sa Cervantes, Ilocos. Nandito tayo sa mga bilihan ng mga fresh na gulay. Pipino, pang detox. Itong talbos ng sayote. Okay, sa balimot tayo, sir? Isunod lang, ma'am. Yakon, masarap to. Sa juice. Eh, baka 1 kilo na to. Dito ako bumibili ng talbos ng kamote. Ay. Hello. Ito na, nabili ko na yung fresh na sayote tops. Sarap! Hindi, video ko. Isang YouTuber. Isip lang. Hindi. Ito yung adios. Sarap.